Bandang alas otso ay medya kinabukasan na padpad sa si Elaine sa kakadwang one-story building na pagbubuksan ng 11 eggs. Ang Tapsilog Specialty Restaurant na ang ni Nigel at ng kanyang babaeng pinsan. nag ang kaibigan niya na nakaraang gabi at pinapapunta siya noon, bagong racket daw. As it turned out, ang tinitukoy ng kaibigan ay ang tumulong sa interior design ng kainan. Subukan man niya mag-concentrate tila wala sa tamang lagay ang isip niya ng umagang iyon. Alam niya na kinokontrata siya upang magpinta ng mga maskot nagagamiting gagamitin niya ng mga dilaw na dingding ng restaurant. Ngunit bukod doon isang malawak na nagugulumihan ng blanco ang diwa niya. Nang sa wakas mapuna iyon ni Nigel, napilitan siyang ipagtapat ang unang gabing dumipas kasama si impactong Adonis. Aha! Bingo! Pumalakpak pa ang bakla. Naglaplapan nga kayo kagabi. Congratulations! Halik lang yon Ano ka ba? kahit medyo futile, nanindigan pa rin ang dalaga. No, tang at siyang ang humalik sa akin. Hindi ko naman hinihiling na, ate, ang tawag po dyan, karma. Pinaniwala mo magjowa kay ng pobre, edi syempre, mag -e expect kayo na kumuha ng liberties sa mga bagay-bagay. Anyway, how was the kiss? Nag-enjoy ka ba? So, sobra. Her mind screamed. Pero agad na kinitil ni Elaine ang tridor na naisip at sa halip sinabing, So-so, sumingot siya. It lasted all of three seconds. Tapos wala na. Nagtaas ang kilay si Nigel. Bakit naman ang ikli ata? Ginawa niya ito na isang mapangilabot ng ngiti. Tsaka binitawan ang kasunod na kasinungalingan. Kasi tinuhod ko ulit siya sa itlog. Mag-aalaw na ng hapon na magising at naisipang pumanaog ni Wallace sa dining room ng bahay na pinagtulugan. Bukod sa agahang nakahain sa mesa, dadatan niya ang hot pink na post-it na nakadikit sa si ref. Naroon ang pagpapaaram ng dalaga na umalis muna para magtrabaho. Needless to say, ang agahan sa ng corn beef, sinangag, at isang tasa ng kapeng barako na iniwan ni Elaine, naging tanghalian na lamang nito. Kung may matatawag na redeeming quality ang kanyang so-called girlfriend, yon ay ang pagiging good cook nito. In any case, the isi paniwala is na bahagyang napaismend. She certainly is not a good guesser. Halatang na ilang ito ng halikan niya. Nanigas ka agad ng katawan nito at di man lang siya tinulak palayo. Hindi rin naman siya hinila papalapit. O gumawa man lang ng kahit ano bukod sa tumayo roon na parang tuod. Maski nga bibig nito na natiling sara. Hanggang ang dila niya ang humimok dito para pagbuksan siya. And from there? Piritik ni Wallace ang sarili. From there, siya na mismong tumapos ng halik at lumayo sa dalaga. Bago pa siya makagawa ng pagsisisihan nilang pareho. Kakatuwang babae. Ginayuma nga siguro ko. Ibinaling niyang muli ang tingin sa kulay rosas na note na nakapaskil sa refrigerator at sumimangot. Anong klaseng girlfriend ang iiwan ng nobyo niyang may amnesia na mag sa loob ng bahay? Anyway, anong gusto ng babaeng yon? Magkulong siya dito buong araw. Maghintay sa pagbabalik nito? Umakyat si Wallace sa kanyang silid. May kalahating oras siyang nanatili doon bago naligo at nag-aayos ng sarili. Pasado alas 2.30 na nang umalis siya sa bahay. Gaya ng sinabi ng batang babaeng lumapit sa kanya, natagpuan ni Elaine si Wallace sa Plaza Mabini. May ilang oras na rin siyang hinanap ang gago. Gayo na lang ang taranta niya na makauwi sa bahay na wala ito roon. Sa wakas na makarating ng simbahan sa Basilica, may batang tindera na ng sampagita ang nagsabing may gwapong lalaki itong nakita sa parke, katapat ng simbahan. Nakaupo lang sa isang swing, malayo sa ibang taong namamasyal. Makalaglag pa, hindi pa rin ang kagapuhan ng boyfriend niya. Tila malalim ang iniisip, hindi alintana ng binata ang paglapit niya sa kinararoonan nito. Hanggang sa tapikento ni Elaine sa balikat. Uy! simpleng bati niya rito. Nilingon siya ng binata. Akala ko kung sino na naman. Ikaw lang pala. Apos. Bakit ka nga ba nandito? Ano pa? E di para hanapin ka? Naupo si Elaine sa libreng swing katabi nito. Ba't ka ba umalis ng bahay ng galon ganon na lang? Hindi ka malang nag-iwan ng note? nag na tuloy ako. Natokso pa siyang idagdag yon. Ngunit awa ng Diyos, hindi niya naman nasabi magpapahangin lang sana. tugon ng lalaki. Nabagot ako sa bahay kaya naisipan kong lumabas muna. Nagkibit balikat ito as if to say, Bakit kailangan ko pa ba ng pahindulot mo para umalis kung kailan ko gusto? At dinala ka na lang ng mga paamo mula natividad hanggang Batangas City, ganun ba? Siyempre hindi. Nag-jeep ako. Piloso po. Elaine huffed to herself. Tapatin mo nga ako. Anya, casting a sideway glance at the insufferable jerk. Kaya ka ba humantong all the way dito ay para tingnan kung babalik ang memoryo mo? Wallace gave a bitter smile. Ano sa tingin mo? Nang di siya kagad makasagot, kusang nagpatuloy ang binata. Pero wala pa rin akong maalala. Sabi nito na sa tingnan siya, minabuti nilang pagmasta ng katapat ng puno ng Donya Aurora. Pumunta na nga ako doon sa simbang sinasabi mo. Pero Natahimik ito. Umiling-iling. May kung anong nadama ang dalaga. Sympathy? Guilt? Ano ba? Sambit ni Elaine na hindi maiwasang abuin kahit kaunti ang mukhang depressed na binata. Okay lang yun. Hindi ba, sabi naman sa ni Dr. Arcega, hindi mo dapat pilitin ang sarili mong makaalala ka agad? Kahit na may posibilidad na hindi na bumalik ang memorya ko? Balik tanong nito. Huwag kang sobrang pessimistic, Chan hindi bagay sa iyo. At saka, nandito naman ako para sa iyo. Naramdaman niyang nag-init ang kanyang mukha nang sabihin iyon, pero itinuloy pa rin niya. Keri lang, Madalim na naman kaya hindi halata ang pagbablush niya. At 'di ba, wala pa namang isang linggo buhat ng maaksidente tayo. Ang dali mo namang mawalan ng pag-asa. Pinilit niyang tumawa habang paberong kinakalabit ang braso ng binata. Kahit na ano gagawin niya, para himukin na gumaan ang loob nito. Ganoon na lang ang gitla ni Elaine ng bigla. Hawakan ng lalaki ang kamay na kamalabit dito. Teka! May isang bagay. Annie Wallace. Sa halip bitawan ng palan niya ay humigpit pang hawak nito. May isang bagay akong sigurado kung nagawa ko na bago ko mawala ng alaala. Sa antuking ilaw ng takip silim, banaag ni Elaine na sa kanya ang sinitong mga mata nito sa mga labi niya particularly. She swallowed suddenly realizing her throat had gone dry. At ano naman yon? Ang halikan ka. Hindi dito nasabi yon pero ang mga mata na nito mismo ang naglahad noon sa kanya. Pero malay niya baka nag lang si Elaine noon. Ngayon, one week later, malayo sa mapagmahal ang tingin ginawad sa kanya ni Wallace. Tapatin mo nga ako, Elaine. Tanong ng binata na pinagmasta ng mga lumang dyaryong nakalatag sa sahig sa gilid ng malawak na silid na kinatatayuan nila. Trabaho ko nga ba ito? Umesmed ang dalaga. O ano man, hindi nga. Tila napaisip ang binata. Pagdakay sinimangutan ng hawak itong paintbrush na para bang kalaban itong mortal. Ang daming lamang pera ng wallet ko. Tapos tagapinta lang ako ng dingding. Inirapan niya to. Tagapinta ng mural, okay? She corrected. At kaya marami kang pera noon ay dahil malaki-laki ang kinita mo ng huling racket natin. Tumikim siya. Bago ka nagka -amnesia. Kahit may isang linggo na rin siyang kasakasamang binata, hindi pa rin masanay sa Elaine na magpalusot dito nang hindi natitisod ang dila. But she was getting there. Tinanggap man ang paliwanag na yon, tila na si Didong ngayong araw si Wallace. Bago kita makilala, ano naman ang trabaho ko? Tanong nito. Lagot na. Architect! Napalunok si Elaine at kinobli na lang ang kaba sa pagkakakulakol ng pintura sa kanyang bahagi ng dingding. Pero nung una magkakilala tayo, ang sabi mo kakaresign mo nga lang. Naisipan mong mag-site dito sa Batangas gamit ang backpay mo. Umiling-iling ito. At sa tagal natin magkasama, hindi ko minsan binanggit ko may pamilya ako mag-anak ako? Ni cellphone nga, wala ka Wala kang sinasabi sa akin. Muli niyang sinausaw ang brush sa lata ng Dutch boy. Nasa 11 eggs ulit sila para ipinta na sa mga dingding ng restaurant ang mga tahong itlog na napisil na gawing mascot na may pagka-eccentric na pinsa ni Nigel. plan niyang tapusin ang mga paintings bago mag ko, 5. Ngunit salamat sa kakulitan ng binata. Mukhang madedalay ito. Kung sakali ipagpapabukas na lamang nila ang pagpipinta sa natitira pang mga dingding. Madali naman kausap si Jeddy and as if thinking about that young Topsy Logan proprietor made her appear, the door to the kitchen swung open, and Miss De La Cruz herself came in. Gaya ni Nigel, maiksi ang tabas ng itim na buhok nito, na may laylay na nagpe-feather sa leeg at noo, ala Audrey Hepburn. Sophisticated ang dating ng babae tulad ng yumaong aktres. Magberienda muna kayo, Bati nitong may hawak na plastic tray ng pagkain. Naka-apple green knitted tank top ito. Na hindi man mahali ang tabas ay nagshow off naman ang graceful curves ng necks and shoulders ng dalaga. Ang simpleng pares ng beige slacks nito, planchado. Hindi aakalain ni naman na kagagaling lang ito sa kusina. It made Elaine all too aware of her inadequate fashion statement isang moss green t-shirt na pang hip-hop at kaluwagan at denims na minansahan ng puting pintura. Uy, salamat! Natuwang sabi ni Wallace na pagpasok pa lang na naturang dalaga. Lumingon na at kung tumitig dito, parang hindi lang ang pagkain ng kinatatakaman. I am possibly famished. Of course, maaaring guni-guni lamang yun ni Elaine. Nakakagutom na siguro ang kakulitan. Bulong niya sa hangin. Lumingon si Wallace. Ano yon? Wala. She put down her paintbrush and took off her work apron. Tsaka nilapitan ang inahain. Pansit kanton at isang dambuhalang pichel ng iced tea. May mamon at cupcakes din. Puro instant lang yan, I'm afraid. Pasubali ni Jedi na sinamahan silang maupo sa makeshift na bangko, palabas ng store, malayo sa amoy ng pintura. Tsaka pa kami magtetest run dito ng actual recipe sa katapusan pa ng preberero. Pero magbubukas kami ng stall sa Valentine's Fair this week. Masayang anunsyo naman ni Nigel na silunda ng pinsan sa paglaba sa kitchen. May hawak itong isang maliit na cardboard box, kulay dilaw. What do you think? Patuloy pa nito sabay wasiwas sa kahon. The way I designed it, yung top eh, po pwede mong isil ulit. Mabaliktan man, hindi tatapon ng pagkain. Okay ah. In-examine ni Elaine ang takeout box. Impressed. Tulad niya, nag-major din sa industrial design sa si Nigel nung nag-fine arts to sa kolehiyo. Yun nga lang nag-shift sa engineering nung patapos na. Ito ba ang sinasabi mong ipapapatent mo? Yan nga. Proud na balik ng bakla. Hala ka, ina. Si Jenny mismo ang nagluto niyan. Ako taga-tikim. Who knew instant noodles could taste so heavenly? Who knew indeed? Ulit sa sarili ni Elaine na, na kumuha ng tinidor sinample ang noodles sa tinawag nitong Heavenly. Masarap nga, but she could definitely do better. Masarap ba, Wallace? Malambing na tanong ni Nigel sa nobi niya. ang loko, halatang enjoy na enjoy. Masarap. Ngiliti Anton ni Jenny. Ikaw ang boyfriend nitong si Elaine, right? Tumawa si Wallace. Yun ang sabi nila. Well, it's good to finally meet you. Sambit ng babae na lalo pang lumapad ang ngiti. Is it true that you have amnesia? You couldn't remember a thing? Pa English English pa taklesa naman pala. Not even my name. Wallace gamely replied. Pero kung sa kaling nakita kita bago yon, I'm sure I would remember you. Na ang entrepreneur. Na naja jealous ka no? Hindi. Hi Elaine, aminin mo na. Tayo lang naman ni. Eh. Ani Nigel na animo walang pagsidla ng aliyo sa nagdidilim ng mukha niya. At may karapatan ka naman magselos. Boyfriend mo siya, hindi ba? Sa katservahan lang. Klaro ng dalaga. Bigla niyang nalingon ang bakla. Um, si di ba? Hindi niya alam. Sagot nito. As far as she is concerned, magjawa nga kay ni Papa Pogi. Elaine frowned. Kung malayo nga ang concern niya, bakit ang tapang ng apog ng pinsan mong yan na makipaglandian sa boyfriend na ibang tao? Alas tres imedya na ng hapon at kasalukuyang kasama niya si Nigel sa pagliligpit ng mga lata at siya yung natalimsika ng pintura sa sulok ng dining area. Gaya ng inaasahan na pagpasahan na mag-adjourn muna sila for today sa pagpapinta ng mural at bukas na lamang itutuloy ang proyekto. At si Wallace, ayun, sa labas, nakikipagharutan. Este, tinutulungan si Jelly sa pagkarga ng mga detachable na silya sa pulang minivan nito. Mukhang masayang-masayang binatang kausapin to. Pinuri pa nga ang galing nito sa pagluluto. Samantalang siya na nagluluto na makakain kakain nito araw-araw, ni Minsan di ba lang nasabihan na nasarapan ba o. Napahigikik si Nigel, tila nabasa ang iniisip niya. Magilaw lang talaga si Jerry sa ibang tao. Walang mali siya yon. in fact, pareho pa nga atake ng syndrome nitong pinsan ko eh. Kapag type niyong kaharap ninyo, sakaki sumsungit. At sino nagsabi sa yung type ko siya? Tanong niya sabay taas kilay. At so, nagde-denial mode pa talaga. Gaga. Tinapik-tapik niya ang mga pahina ng dyaryo na pinagayo nila tinambak sa ceramic countertop ng kainan. Kahit anong ipagpilitan mo dyan, ang lagay pa rin hindi ko talaga siya boyfriend. Wala akong karapatang magselos. Tinitingnan siya ni Nigel. Pero regardless, nagsaselos ka pa rin, correct? Hindi nga sabi kulit mo. Nagpapasalamat pa nga akong hindi ko tunin na jowa yung Wallace or whatever his real name is na yan. I mean, kung nagagawa niya makipag-flirt in broad daylight, gayong kasama niyang girlfriend niya. Ay, ewan. She sighed in exasperation. Mark my words, Nigel. Wala lang masasaya pa sa akin kapag dumating ang araw na bumalik ng memory na impactong Adonis na yan. She was lying through her teeth, of course kung nahalata man ni Nigel, hindi na yun ipinahiwatig ng bakla. Elaine, anong ulam? Ni hindi siya nilingon ng dalaga. Bagkos, tila nakaglua mga mata nito sa TV screen. Pinapanood si Bae Yong Jumong. Whatever. Nahabolin ng isa pang koreanong aktres sa isang airport. Pambihira nga naman ang kapangyarihan ng telebisyon. Mas pipiliin ng isang babaeng tingnan ng the makeup at the special effects na aktor. Gayong wala pang tatlong talampakan mula sa kinaupuan nito, may mas poging nakatayo at kasama nito sa salas. Bakit? Hindi ka ba nambusog nung pansit kanto na kinain natin kanina? Nagkibit balikat siya. Bitin? E eh di ikaw magluto? Elaine naman. Napasimangot ang lalaki. By this time, sanay na siya sa pagkahumaling ng nobya sa mga teleserya at Korean novela. But this was ridiculous. Mula nung umalis sila sa 11 eggs at makauwi sa bahay, may pagkadistant at malamig ang pakitungo nito sa kanya. Na para bang may kung anong kasalanan siyang nagawa rito? Wala naman siyang maisip na ginawa niyang masama. Naging magiliw pa nga siya sa mga kaibigan nito. At kanina, kahit sawang-sawa na siyang sumagot ng mga tanong, ko anong feeling ng may amnesia, naging pasensosyo pa rin siya at nagbehave bilang matinong tao. Ayaw niya na mapasama ang imahe ng dalaga sa may-ari ng restaurant kung sa galing naging bugnutin siya. Pero imbes na matuwa mukhang may tampo pa ito sa kanya, nag-commercial na. Tumayo si Elaine at walang kaimik-imik na naglakad palayo sa TV. Nabuhayin siya ng loob ngunit sa harip dumiretsyo sa kusina o bakit to patungo na sa sariling kwarto. May dala itong purse pagbaba nito. Ito ang pera. She counted five one hundred peso bills. Ito ang palm card. She handed the items to him. Ayun ang telepono. Umorder ka na lang ng pizza. Natapos ang commercial. Nagpatuloy ang pilot episode ng Season of Love. Naupong muli si Elaine at nag sa panonood ng TV. He looked at the palm card, bewildered. Then he looked at her to make him. Ang sabi ko, gusto ko ng kanin. Eh, may rice meals naman sa pizza, kata. Ayaw pa rin siyang tignan ito. Pagod ako. Hindi ko tayo magluto tonight. Sorry. Para sa'yo, anong gusto mong i-order ko? Solve na ako sa fettuccine. Okay. Tinaasa niya ng kilay at nilayoan na ito. Baka naman nagpi-PMS nang... Iaangat na sana niyang receiver ng telepono nang biglang mag-ring iyon. Sinagot niya, Hello? Jairus, ikaw ba yan? Sambit ng garalgal na boses ng isang lalaki. Matapos yung ilang saglit na hindi pagsasalita. Tunog matanda na ito. Narinig ko, bigla kanilang nawala sa Maynila kaya naisip ko, Ah, nagkakamali po kayo. Napakorap siya. Ako po si Wallace. Baka pumaling numerong na i ninyo... Wag ka na umimbento ng kalukuhan dyan. Tumawa pa ang matanda. Kahit tatagalan ng huli tayong nagkita, kilala ko pa rin ang boses mong bata ka. Hindi pa ako bingi. Ang tiyo Ambrosio mo ito, ano ka ba? Tiyo Ambrosio? Teka lang, hindi ko nga kayo... Yung magandang dalagang nakikiupahan dyan, Wag mong pagtatangkang gawa ng milagro. Patuloy pa nito. Utang na loob, iho. Sayang nga, kung iba lang ang sitwasyong kinakaharap mo ngayon, eh, irireto ko siya sa'yo, kaya lang. Sino ba to? Matandang may sayad? Kaya lang, ano ho? Maingat niyang tanong. Alam mo na ang tinutukoy ko. Tugon ng matanda na ngayon para naging seryosong tono. Parating na ako dyan. Kung hindi sa makalawa sa sunod na linggo, isa lang ang may papaya ko sa'yo, Jairus. Kung may kailan kang panagutan, panagutan mo. Huwag mo nang takasan. Ibinaba ni Wallace ang telepono. Jairus? Mula sa kinaupuan sa salas, nalingon niya sa wakas ni Elaine. Sino ba yun? Tinawag niya akong Jairus. Sa kung anong dahilan, biglang sumakit ang ulo niya. Wala? Wrong number ata? Tinitigan sa ng dalaga. Sigurado ka? Jairus? Oo naman. Napapikit siya at nilapag niya muna ang pera at palm card ni Elaine sa estante. J. Umiikot ang mundo. Umiikot ng umiikot at sa gitna noon, parang may narinig siyang isang boses. Hindi niya boses. Jay, buntis ako. Boses ng babae, pero hindi boses ni Elaine. Leong leona, na, napandusay siya sa sahig at nawala ng ulirat. Ngayon ngay nasagi ang nawawalang bahagi ng memorya ni Wallace o ni Jairus. Ano ang magiging epekto nito sa pagsama nilang dalawa ni Elaine? Yan ang ating aabangan.